Take 3. Okay lang ba yung ganun? Actual vlog ba yun kung ano? Hindi eh, no? So yun, mabilisang vlog lang tayo. So, kwento na namin kung paano namin ginawa. Plan kami i-renovate yung kwarto noong July. Kasi yun nga, start nga nun kasi diba, pandemic. Tapos syempre, pag nagtatrabaho, mas maganda magtrabaho diba kapag maayos yung kwarto. Yung kwarto ko kasi masikip. Para maging komportable sa trabaho, sabi namin, plano namin i-renovate. Ganda nga, pagandahin yung kwarto. Plano ko na rin kasi talagang mag-stream. Stream ko, more or less, COD mobile. Baka mag-COD Warzone din. So, syempre, pag mag-i-stream, kailangan maganda rin yung pwesto mo. Kung sakaling hindi ka gagamit ng green screen, diba? Noong August, sabi ko kay Papa, magre-renovate ako ng kwarto. Sabi niya, sige, sketch mo. Naghanap ako ng application sa web. Ini-sketch ko doon yung kwarto ko, which is ito. Bali, ang plano ko is loft style siya. Yung nasa ibabaw yung kama, tapos ilalim, may entertainment ka. Kung workstation ba yun or entertainment mo. Ayun. Then, ayun, nandun din yung sukat. Binigay ko kay Papa yung sukat ng kwarto, yung sukat ng mga furniture na ilalagay. Then sabi ko, gawa na rin ako ng sarili kong elevated na shelf, yung floating shelf. So paano ako ng floating shelf, gusto ko talaga maglagay ng kaso. Wala kasing paglalagay ng floating shelf nung dating disenyo pa nung kwarto, which is yung luma. Bali, ang ginawa ko, nag-create ako ng sarili ko. Isip ko baka mamaya mas mahal yung binibiling floating shelf sa market. Ginawa ko na lang, nagdisenyo ako, sabi ko, pinakita ko kay Papa, itong design na to. Pinakita ko kay Papa, sabi naman ni Papa, possible naman daw. Plus lahat ng bakal ko, gusto ko square tubing. So makikita niyo sa setup ng kwarto ko, gamit kong bakal square tubing. Yung upuan, yung handlebar, lahat ng nakalagay sa kwarto ko, halos DIY. Kasi si Papa kasi, talagang gusto niya, siya yung gumagawa. Kung makikita niyo to, itong taas na to, gawa lang din namin to. Nagplano si Papa na na i-extend to. So, kaming tatlo lang yung gumawa ng taas. Ako si Papa at si HERO8. Yung rooftop. So ito bagong gawa to. So yun, ginawa namin ni Papa, halos lahat na nasa kwarto namin, DIY. So from upuan, table, working table ko, yung shelf ko, yung higaan, yung floating shelf din sa taas, DIY talaga siya. So, simulan na natin. Sana mag-enjoy kayo.